Morning guys! Good morning Parirarix! Andito naman ako ngayon at maglilinis ako ngayon ng carpet. Sa mga bahay na carpet dyan, come with me at tuturuan ko kayo paano maglinis. At sa hindi pa naglilinis, maglilinis na kayo para mawala ang germs, bacteria, at kung ano-ano pang dumi dyan. Tara guys! Come with me, tuturuan ko kayo paano maglinis. But before that, please subscribe to my YouTube. Ring the bell and let's go guys! Hello guys, andito na po tayo. Maglilinis na po tayo ng carpet. Actually guys, I'm gonna show you this machine. This is what we call a turbo machine. Yan. A turbo machine. So first, isaksak niya siya doon sa saksakan, syempre. At ito, nandito lang siya. Ito yung room ko guys. At i-on ko lang to siya. Here. Ito, pindutin mo lang to. Para mag-start. I gonna start guys. Okay? Sa room muna ako, tapos mamaya punta tayo sa aisle, tapos punta tayo sa sala. Watch. Ganito lang. Tulak mo lang siya. Yun. Linis ng carpet. Guys, punta naman tayo sa sala ngayon. Picture guys, kung may papel, patay na yung papel. Para di gumagana ang kuryente at para walang mangyaring di maganda. Dito ako sa sala ngayon, maglilinis. So, continuous lang. Kasi sa sala namin, wala pa masyadong mga gamit kasi we just transferred here. Okay. Start now.
Ganyan maglilinis ng carpet, guys. Ito, dito na po yung dumi, guys. Madami na siya. So mamaya, tatapon na yan. Pero pag malapit na siya mapuno, itatapon. Ayan, guys, nakakatulong talaga siya. Nakakatulong siya maglinis ng carpet para hindi na mahirapan. Sa mga nag-carpeted dyan, maglinis na kayo at recommend tong machine. Thanks, guys, for watching paano maglinis ng carpet. Sana maglinis na rin kayo. Okay, bye-bye. Thank you for watching. Thank you for my household chores. Maglinis na rin kayo. Bye-bye.